Hello mga kakusina! Welcome po ulit sa inyo dito sa aking cooking channel, Ka-Kusina At Its Finest. Dahil cooking is life and food is life, panibagong pagluluto na naman po kasama ako. So tara na! Let's start cooking! For today's recipe, tayo po ay magluluto ng isang Ilocano dish. Wala pong formal na pangalan ito mga kakusina sa Tagalog, pero since Ilocano pong luto ito, tatawagin na lang natin itong manok kan Parya. Sobrang simple na mga ingredients and procedure ng ating manok kan Parya recipe for today. So confident din akong sabihin na kayang-kaya ninyong lutuin ito sa inyong mga kusina. Now, isa sa mga natutunan kong kainin at talaga ngayong gustong-gusto kong kainin habang tumatanda ako ay ang ampalaya. I must admit, nung bata pa talaga ako, elementary days, hindi ko masyadong gusto ito dahil nga mapait siya. And kahit sino namang bata, ayaw talaga ng mapait na pagkain. But I have learned na may proper way to prepare it. Nung natuto akong magluto, there is a proper way to prepare and cook ampalaya para hindi mangibabaw ang kanyang pait. So kung nakita ninyo, ako po ay naglagay ng asin sa ating ampalaya and then nilagyan ko po siya ng tubig and ibababad natin siya sa salted water for at least 15 minutes. Now, when you slice your ampalaya, depende po sa inyo kung anong shape ang gusto ninyo, kung gusto nyo ng pahaba or kung gusto po ninyo ng half circle, pero ako po, pinili ko po talaga yung pabilog para maganda siyang tingnan. Ang importante lang po ay tatanggalin natin yung gitna, yung puting part sa ampalaya. So habang hinihintay natin yung ating ampalaya na mababad for 15 minutes, ilalagay ko na po yung manok sa ating pot. So hindi pa po naka-on ang aking kalan mga kakusina. To this, I will add pounded ginger. This is about a tablespoon of ginger. Essential po yan dahil gumagamit po tayo ng bagoong isda para po mawala talaga yung lansa ng bagoong isda at manok. So yung dami ng bagoong isda mga kakusina, depende po yan sa dami ng manok ninyo. For 1 kilo, I added 4 tablespoons of bagoong isda. And also, we're gonna add 1 large red onion sliced. So i-on na po natin yung kalan natin and then isasangkot siya natin yung ating manok with the bagoong, ginger, and onions hanggang sa hindi na po ito kulay pink. Then we're gonna add 2 cups of water to our pot. This is to help tenderize the chicken and cook the chicken more evenly. We're gonna bring this to a boil. Give it about 5 minutes of boiling. Dito na po papasok yung tinatawag natin sa Ilocano na iaabraw na natin yung manok sa bagoong isda. And then once it's boiling, you can add your tomatoes. Depende po sa inyo kung gusto po ninyong isama yung buto, pero ako po tinatanggal ko po talaga yung buto ng kamatis. And then we're gonna cook this until the tomatoes are actually soft and nag-disintegrate na po siya sa ating sabaw. So now that the tomatoes are cooked and the chicken is tender, we can then add our ampalaya. So hinugasan ko lang po ito, tinanggal ko yung salted water, hinugasan, and then I'm gonna add that on top of our chicken that's boiling with the broth. And then ako po ay nagbabad earlier ng sotanghon. I'm also gonna add that on top of our dish. And then tatakpan lang po natin ito hanggang sa maluto yung ampalaya and sotanghon. Now, another tip, when you have already added your ampalaya, you just mix it once and that's it. Wag po yung halo ng halo. And then make sure na yung apoy ninyo ay talagang high heat siya dahil gusto natin yung briskly boiling yung ating niluluto para po hindi malabsak ang ampalaya and also to not overcook it. Because overcooked ampalaya, yun din po ang isa sa mga dahilan kung bakit mapait ito.
So there you have it mga kakusina, isa na namang kusinera recipe for today, Lutong Ilocano, ang ating manok kan Parya dish. Sana po ay may natutunan kayo as to how to prepare and cook ampalaya para po magustuhan natin at ma-enjoy natin yung gulay, hindi lang po pait talaga ang nalalasahan natin dahil napaka-nutritious po ng gulay na ito. Sana rin po ay may natutunan kayong bagong luto ng ampalaya, hindi lang po yung usual na alam nating ginigisa. Thank you also for watching Ka-Kusina. Kung nakaabot ka hanggang dito sa dulo ng video na ito, see you again on the next recipe video. Bye now!